Ayan, magandang hapon po sa inyong lahat, mga kababayan. Luzon, Visayas, Mindanao. Nandito po tayo ngayon sa Roseros Park, kung saan live po tayo. Franchise ng Nining B. Opo. Dito guys. Ayan, shoutout sa inyong guys. Ayan, mega love shoutout sa inyo. Dito tayo guys. Ayan, mega love shoutout sa inyo. Dito tayo sa Roseros Park.